naman itong wala naman itong kailangan i-config. Since plug and play na po ito, pag sinalpak mo, gigabit na talaga yung niya. So kailangan lang po kayo, yung naka-cat 6. Magandang araw mga boss. Ito, mag-unbox tayo ng 8 port gigabit. 8 port gigabit desktop switch TL-SG1008D. So, TP-Link ito, brand na to. So, tignan natin sa loob. So, ito lang siya. Ang kabalot siya ng plastic. Wrapper siya. So, 8 port switch yan. 8 port. Tapos sorry, kakain lang. Tapos may kasama siyang adapter. Ito hindi ko maano yung maliit kasi hindi natin ilagay ko na lang sa description kung ilang to. Medyo malabo na yung ito. Kung ilang volts ito. So yun lang siya. Ito lang yung kasama namin. Palit yung tapos ito. Ang purpose ko lang to kung bakit ko siya binili. Para bumilis yung pagbato sa network kasi gigabit na po ito eh. So kunyari naka-hotspot yung half light or yung RB kasi hindi naman yung mga gigabit. So yung mga EP dito ko siya idadaan para mabilis yung transmit papunta dun sa access point. Kasi doon sa kabilang area may lalagyan ako. So siguro layo ng mga nakabitan ko na kasi is 60 to 70 meters. So kailangan medyo mabilis din yung bato niya. So yan lang, pang hotspot lang to. Pero pwede rin to sa sa Pisonet, kunyari 6 units lang kayo or 7 units kasi yung isang unit dito papasok yung galing sa main router, kunyari sa PLDT o kaya sa Converts. Tapos itong natirang 7 port dito na ilalagay yung yung mga PC. So yan lang yung aking unboxing. Wala naman itong kailangan i-config since plug and play na po ito. Pag sinalpak mo, gigabit na talaga yung niya. So kailangan lang po kayo, yung naka-cat 6 yung UTP cable na gagamitin para gigabit yung nagiging bato niya sa network. Yun mga boss, so ito na yung aking 8 port. Nahirapan ako magtornilyo dito kasi masikip eh, hindi mababangga, wala akong screwdriver na kaya temporary ganyan muna siya. Ayusin ko na lang yung pag may screwdriver na ako maiksi. Bumabangga kasi dito hindi ko matornilyo, nangangawit ako. Yeah, isa lang tornilyo. So galing dito sa aking RB951UI. Dalawa yan kasi, yung port 4 tsaka 5 naka-configure siya as access point. So galing dito
ito na siya, ito yung dulo nun. Sa port 5 ko siya nakakabit. So pumasok siya dito. Tapos ito na yung mga papunta sa mga bahay-bahay na naka configure as access point. So iba-ibang brand yung ano dyan. Sunod kong vlog, ipakita ko naman yung mga iba-ibang brand na ginamit ko. Iba-iba, may TP-Link, may Tenda, may Mercosis, may CDR King. Basta pwede siyang gamitin ano, so, kahit ordinary router lang naman yun, pwede na yun. So yun lang, kasi ito naman plug and play naman. So, ganun lang po kasimple. Pagpasensya nyo na yung aking wiring kasi spaghetti. So maraming salamat mga boss.